Hello, magandang araw sa inyong muli. So, bati lang tayo, bati. So, binabati po natin si San Sigo Electronics. Saka si Fix and Review na palagi sumusubaybay sa atin. Ganun din si Mondis Imperial, Imperial sa Kanta. Shoutout sa inyong lahat. Salamat sa inyong palaging pag-comment at pagbisita sa araw ng mga video. So, ito ang ating masugot na taga-subaybay. So, view natin ang kanilang mga page. Yan. So, patuloy po ninyong suportahan ng mga page na ito. Isang San Sigo Electronics. Visit nyo lang po yung page nila. Fix and Review. Visit nyo po yung mga ano niya, mga video about reviews. Marami siyang review dito. Iba't ibang klaseng electronic appliances. So, mayroong modem, speaker. Yan, mga review niya. Yan ang ating mga kasamahan sa electronics na vlogger din. So, yan po ang kanyang mga video. So, panoodin niyo po yan at marami kang mapupulot na aral dyan sa mga video na kanyang tinuturo. Ayan. Si Imperial sa Panta po, visit niyo rin yung page niya. So, marami na rin siyang subscriber. 2K na rin. Visit niyo kanyang page. Ito pa ang page niya. Ang kanyang YouTube vlogs. Ayan o. So, marami siyang mga review. Sari-sari din. Mga components. Radio. Mga CRT TV. Amplifier. Ayan. Washing. Motor ng washing. So, sari-sari din yung kanyang mga videos about electronics repair. So, lagi nyo subaybayan ng kanyang channel. Marami kayong matututunan. So, yan po ang aking bati mula sa World Shopix sa aking channel. Hello, yeah. Salamat sa inyo pagsubaybay. Hello, good morning. So, may gagawin tayo ngayon, TV. Ito ang TV natin gagawin. So, Avision 32 inches. So, galing na siya ng ibang technician, nabuksan na siya. Sinabi naman ng customer natin. Siguro mahal yung magagastos. Saksak natin. Hindi ko lang kung anong issue. Sabi niya wala daw power. Papalitan ng board. So wala nga siyang power. Yeah. So buksan ko lang siya. Magaling ko lang yung mga tornilyo. So, tanggalin na kaya natin yung karton. So, ito na. Tanggalin ko na yung mga tornilya. So, tanggalin na natin siya. Oops. So, nagalaw na rin siya. Ay, ibang klase ang board niya. Hindi siya nagawa ng technician eh. So, tanggal siya. Tanggal, hindi nakakabit ng maayos ang ating text. Hindi nakakabit ng maayos. So, tanggalin natin. Dahil walang power. Thank you.
ibang kulay. Lagyan natin ang tanda. Para di magkamalik tayo. Kasi te-testing ko siya. Tanggalin ko rin yung power para matesting. Ground siya. May ground tayo. Mag-stack ang kuryente. May ground. Hawakan natin ang body. Mga transformer pala yung nahawakan ko. Ito. So, nag-ground ako. Dito ko lang siya hinawakan. Oh, no. So, mag-stack yung kuryente. Ay, pa akong pinding ng mga laptop. So, unahin ko muna ito. So, nag-ground ako. Check na muna. Kung ilang voltage yung ating pumasok sa ating katawan. A square! So, mababa lang naman siya. 16 volts. Kailangan ay discharge. Discharge natin gamit ang panghinang. Mama! Discharge ang kapasitor. Ilang minutes. Wala tayo pa yung discharge na resistor na mataas ang wattage. So, ganito lang. So, check natin kung nabawasan. Alam hindi nabawasan. So, voltage. Huh? 23. Ito mas. Parang tumataas. Tulungan natin, nakababa pa lang ang temperature na ito. Shorten. Kunin mo. 4 volts. Ito ba maroon ang kumuha? Ibig sabihin, hindi siya tumatawid dito. So, ang mabilis na gawin natin is gamit tayo ng 4 wires. Galing na dito ng technician eh.
Supalit word ang hatol. Ito yung primary, secondary. Check muna yung mga kapa, mga ano. Yung naka-series yung kanyang naka-series mode ng kanyang mga tawag dito diode. Kailangan ko siyang tanggalin. So tingin ko nabasa siya. Hindi naman tuplak si basa. So ayan o. Tingin ko nabasa itong TV. Ay, kumuna siyang linisin. Basa. Bayaan ko muna. Daddy. Daddy. Hinang ng blocks eh. Daddy. Daddy. Oh, diyan mo lang. Diyan mo lang, baby. Ayoko na. Apo, apo. Kuling ko lang siya. Ayan, natanggal ko na yung mga diode. Testing natin siya. Hangat ko lang. Okay. Matestar natin ang mga ayos. Hanapin ko muna ang aking isang tester. Ayun tayo. Mas nagadali lang kasi ako dito eh. Para siyang nabasa. Ito. Thank you.
siya napalo. Tik na siya, tik na siya. Nagpuring na. Ayan siya. Kapag nilagyan natin siya ng... Pag nabasa ang board, at nilagyan natin siya ng... Tawag dito. Ng alcohol. Makikita natin siya na water siya dahil pumuputi siya. Kasi kung wala siya, hindi siya nabasa ng tubig. Hindi yan puputi. Try ko na eh. Sara, ginagamit ko kasi sa pagre-repair ng mga board. Ang kagaya niya, pumuti. Ibig sabihin na basa siya. Medyo naihian. Pumuti siya. Okay, itong mga to, okay din to. Sama ba ba natin sa tingan? Hindi naman nabasa dito. Dito lang, natulo. Oh, ito pala may tulo siya. Basa talaga. Ayan, bali. So, may shortage siya dito. Tapos yung IC dito na tinanggal natin. Tinanggal ko yung IC. Sa LDO ng kanyang backlight. Ayan, so, in-order ko pa siya matagal. Ito yung aking mga in-order. Marami akong pyesa ang in-order. Malipapalitan natin ang kanyang transistor LDO para sa backlight. Light driver. So ito in-order ko. So ang number nito, masyado kita ang number. Ano to? ME 15. Masyado kita. Microscope. Okay, tama. Yan, kita sa microscope. ME15N10-D. So, yun yung ating papalit para sa... Kasi wala siyang ilaw, wala siyang ilaw dun sa ano, wala siyang power. Dahil yung supply, good kasi itong kanyang transistor para sa power supply. Good siya. Hindi siya lumalampas dito. So, dito hanggang dito lang siya. Tapos, dito sa kabila, wala. So, nagpo-protect na kasi siya eh. Hindi na pinapasa dito sa kabila kasi may shortage dito. Ito yung shortage yung kabila natin. Yung para sa backlight. So, tinester natin yung shortage. Tapos, shortage din itong diode na to. Yan. So, niremove ko to. Tapos, tinanggal ko. Misplace ko na nga yung piyesa eh. Hindi ko lang kung saan nailagay. Kasi tagal na eh. Bali, in-order ko pang ilang days. 7 days din. Kasi walang mabilan sa mga tindahan. Ayan. Nakabili ako. Galing China. Bali, ang meron lang kasi sa Shopee. Ayan. Kaya in-order ko pa sa China. So, ikabit ko siya. Para makita ko kung may supply na, may power na. Hinangin ko na lang siya. Wait ko na lang. Hindi lang naman ito. Transistor lang naman siya.
Kukita natin yung pila naman. Hinang ko lang din. Ayan. So, test natin ngayon kung lalampas ng supply sa kanyang autocoupler. So, lahat mangyari niyan, hindi na siya mag-i-stack dito sa hindi kita. Sorry. So, microscope eh. Ayan. So, mangyayari dapat niyan, pag sinuplayan natin dito, so in to 20, kailangan hindi na siya mag-i-stack dito. Kasi kaya nag-i-stack yung voltage dito. Nakuryente ako before dahil nga may shorted dito. So, ngayon napalitan na natin ito. Yung kanyang backlight driver dito. Yan. Kailangan lumampas na siya dito sa autocoupler na to. Yan. Pag lumampas yan, so, ibig sabihin magkakasupply na dito. Sana ito lang yung sira, wala nang iba. Kasi nabasa ito eh. So, check natin. Supplyan ko lang. So, yan. Na-plug na natin yung power. So, na-check natin yung autocoupler. Kung may output siya. Ground lang natin. So, dapat lalampas na siya sa autocoupler. Yan, meron na siyang 10 volts. Ayan, 11 volts. Check natin itong backlight. Meron na. Yan, meron na siyang 18 volts. So, hindi na siya shorted. Supply na. So, magbubos na yun dyan. Pumunta dito. Sa kanyang backlight. Yan, 18. So, okay na, may supply na siya. Check natin yung kanyang mga dito sa pinakang IC na ito. Meron siyang 12 volts. Capacitor, 5 volts. So, para sa USB. Okay, meron. Ito yung 5 volts kung pang USB yun. Meron, 5 volts. Saan yung pinakaano nito? Memory. Hindi ko na makita ng aking mata. Check na lang natin. Kung ito ba. So, pin number 1. 2.1. Ayan, 3.3. Ano pa ito? Ito yung 3.3. Hindi ko lang alam kung hindi ito eh. Masyado makita. Testing tayo ngayon eh. And ito yung kanyang coil. Check natin. May supply. So, pag inun lang kasi ito kasi kaya magkakasupply yung iba. So, dali na natin ito sa unit. Ang mahalaga may supply na yung ating backlight. Wala na siyang shorted. Lumalampas na dito sa ating autocoupler. So, check natin kung may power. Dalhin lang natin dun sa ating working station sa kabila. Dalhin ko lang dun. Check ko lang. Dalhin ko siya dito sa kabila. Naglalag ko ng TV. Kabit ko na siya dito para makita natin kung may power. Tornilyo ko lang. Ayan. 4 cables are already in place na. So, ito yung wifi. May wifi siya. Ito yung kanyang pupuntang natikon. So, ayan. May metal pala ito. Kabit ko lang dito. Tornilyo ko lang dito. Wifi. Papuntang tikon. Puntang control. Sa sensor. Speaker. So, ito yung backlight. Ito lang. So, kapit ko lang itong isang metal niya. Metal pala to. Baka tumama sa bulb. Tornilyo ko lang. So, ayan. Nagyano natin. Try ko na siyang isaksak. So, plug natin. Dapat iilaw ito dito kasi nung dinala sa atin, wala siyang ilaw. So, try ko plug. Plug ko lang. Sana, tumana. Ayan. Power na siya. And wala naman siyang umuusok. So, may power siya. Try natin siyang remote. Power on. Ayan, wala yung. Ayan, nagka-backlight po siya. Oh.
Kung sa inyo, may backlight siya. Ayan o. Sa side. So, check natin. Kung mayroon siyang light. Ayan! Ay, natanggalaglag ang mga tornik. So, ayan. Meron siyang display. Okay na. So, ito. Back ko na lang yung takip. Tapos, tag dito. Tapos, i-testing na natin sa cable. Let's wait lang for a while. So, ayan. Nakabit ko na. So, dalhin ko lang siya dun sa ano, may cable. Lapit-lapit sa... Dalhin ko lang siya dito. Plug natin ang power. Ano siya? Tapos power lang natin. So remote, power on. Ayan. So lumabas na siya. Wow! Vision. Smart TV siya. Yan. No signal. So, lagyan ko lang ng ano. Lagyan lang natin ng cable. Meron akong ano eh. TV Plus. Yan. So, bali meron na siyang tao. Hi! Ayan, baka naka-copyright tayo. Ayan, nalagay may tao na. Ayan. Ito ni-repair. So, okay na. Hanggang dito na lang. Ang ating nire-repair. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Click nyo na rin notification bell. Para sa iba pa natin i-upload ng mga videos ay makita nyo, manotify kayo. So, hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye!